Sama-sama po tayong manalangin. <clears throat> Mabagin naming Amang Diyos na sa amin ay nagmamahal, nagpapasalamat kami sa iyong dakilang biyaya sa pagpapatawad mo sa aming mga kasalanan magpakailanman sa pamagitan ng iyong mahalagang dugo at iniligtas mo kami ng walang anumang kapalit sa mga huling araw na iyong itinakda. Sa mga oras na ito, Nagpapasalamat kami na uh, kami na mga tinubos ng iyong mahalagang dugo ay nagkakatipon sa iyong harapan, nagpupuri sa iyong biyaya at kalwalhatian, natututo ng iyong salita at mayroong fellowship sa mga banal kasama mo. Panginoon, habang kami ay nagtitipon sa oras na ito, tignan mo nawa kami ng iyong mapagmasid na mga mata. Hawakan mo ang bawat isa ng iyong mahabaging mga kamay at palakasin sila. Baguhin mo ang aming puso araw-araw sa pamagitan ng iyong salita, biyaya at ng banal na espiritu. Gabayan mo kami upang sa natitira naming buhay ay mamuhay kami bilang iyong mga anak na walang kahiyan. Sa gitna ng mga kahirapan ng maraming iglesia sa buong mundo, punuin mo ang lahat ng aming mga kapatid <coughs> na nananatiling matatag sa pananampalataya at nagpapahayag ng ebanghelyo ng iyong biyaya, iyong salita at ng kapangyarihan ng Espiritu Santo. Naway patuloy silang magpahayag ng ebanghelyo ng may katapangan na nagdadala ng maraming kaluluwa sa iyo. Para sa lahat ng mga nangangaral ng salita, punuin mo sila ng kapangyarihan ng iyong salita at banal na espiritu. Bantayan mo ang bawat may sakit at ang mga nasa kahinaan. Alalahanin mo ang bawat isa sa kanila. Gabayan mo kami upang mamuhay kami sa natitira naming buhay na karapat-dapat bilang mga anak ng Diyos. Ingatan mo ang bawat isa sa amin mula sa pagkakatisod sa iyong harapan. Hawakan mo kami ng iyong mahabaging mga kamay. Panginoon, ibigay mo sa amin ang mga salitang kinakailangan namin sa bawat oras at ituro mo sa amin ang daan na dapat naming lakaran. Ipakita mo sa amin ang iyong banal na salita at turuan mo kami kung paano kami dapat mamuhay. Lahat ng ito ay aming idinadalangin sa pangalan ng Panginoong Heso Kristo na sa amin ay nagmamahal. Amin. Hanapin po natin sa ating Biblia sa 1 Korinto chapter 9. Unang Korinto, chapter 9. Unang Korinto, chapter 9, verse 16. Unang Korinto, chapter 9, verse 16. Babasahin ko po sapagkat kung ipinapangaral ko ang ebanghelyo ay wala akong dahilan upang magmalaki sapagkat ang katungkulan ay iniatang sa akin kahabag-habag ako kung hindi ko ipangaral ang ebanghelyo hanggang dito lamang po Ngayon, nais ko pong pag-usapan ang pinakamalaking kasalanan na maaring magawa ng mga Kristiyano. Medyo hindi komportable pag-usapan ang kasalanan. Ngunit, kailangan ko po itong sabihin. Tulad ng alam natin, sa kaso ng mga moral na kasalanan na nagawa ng mga hindi mananampalataya habang sila ay nabubuhay sa laman, Walang kasalanan na hindi mapapatawad ng pag-ibig at biyaya ng Diyos. Ngayon pa sa Juan chapter 3 verse 18. Ang sumasampalataya sa kanya ay hindi hinahatulan, ngunit ang hindi sumasampalataya ay hinatulan na sapagkat hindi siya sumampalataya sa pangalan ng tanging anak ng Diyos ang kasalanan ng hindi pananampalataya sa anak ng Diyos, iyon ay ang kasalanan na hindi pananampalataya sa dakilang biyaya ng Diyos. Ito ay ang pagsasakripisyo ng kanyang bugtong nanak upang iligtas tayo. Ang hindi pananampalataya ay hindi mapapatawad. Siya ay hinatulan, siya ay hinusgahan. Ang hindi pagsampalataya ay ang pinakamalaking kasalanan sa Juan chapter 8 verse 11, nakita natin na dinala kay Jesus ang isang babaeng na huli sa pangangalo niya upang batuhin. Sa kautusan, ay ipinaguto sa amin ni Moises na batuhin ang mga ganyan. Ano ngayon ang iyong masasabi tungkol sa kanya? Ginawa iyon upang subukin si Jesus. Kung sa nabi ng Panginoon huwag patayin, ito ay magiging kasalanan laban sa batas ng Diyos. At kung sabihin ng Panginoon, patayin, ito ay magiging kasalanan laban sa batas ng Roma. Dahil walang sinuman ang maaaring pumatay ng walang hatol ng isang hukom mula sa Roma, anuman yung kanyang krimen. Nais nilang bitagin si Jesus. Alam ni Jesus ang lahat kaya sinabi ni Jesus, ang walang kasalanan sa inyo ang siyang unang bumato sa kanya. Kaya ang mga tao ay handa, na yung mga handang pumatay sa babae ay binaba yung mga bato hawak na kanilang hawak at isa-isang umalis. Mula doon sa pinakamatanda hanggang doon sa pinakabata. Sila na mga may hawak na bato ay isa-isang umalis. Dahil yung mga matatanda, sila ay higit na nagkakasala at nag talaga sila at umalis. Ngayon, si Jesus na lamang yung natira. Maaring yung babaeng ito ay pumikit, handa nang batuhin hanggang sa mamatay. Ngunit, yung paligid ay tumahimik. At tinanong ni Jesus ang babae, Babae, nasan sila? Nasaan na wala bang ni isang humatol sa iyo? Kaya nang siya ay tumingin sa paligid, wala ng tao at sinabi niya, wala sino man Panginoon. Kung gayon, ang tanging makakahatol sa babaeng ito ay ang Panginoon. Kung halimbawa ang sinabi ng Panginoon, ako ay walang kasalanan kaya ipikit mo ang iyong mga mata, kaya maaari siyang batuhin ng Panginoon hanggang siya ay mamatay. Ngunit si Jesus ay dumating upang iligtas ang mga makasalanan kaya sinabi niya sa babae, hindi rin kita hinahatulan. <clears throat> Humayo ka na at mula ngayon huwag ka ng magkasala. Sa talatang ito, ang mga salitang hindi rin kita hinahatulan na ay nangangahulugang aakuin ko ang mga kasalanang nagawa mo. Kaya huwag ka ng magkasala muli. Pagkatapos <coughs> maligtas, hindi na natin dapat gawin ang mga moral na kasalanang nagawa natin noon. Siyempre, ang isang taong naligtas ay maaring magkasala pa rin dahil sa kanyang dating pagkatao na hindi pa nababago. Hindi ibig sabihin na ayos lang na magkasala, kundi may kaukulang parusa mula sa Diyos para doon. Sa Hebreo chapter 12, makikita natin sapagkat dinidisiplina ng Panginoon ang kanyang minamahal. Hindi natin pinapalo ang anak ng ibang tao kapag sila'y nagkakamali, ngunit pinapalo natin ang ating sariling mga anak sapagkat dinidisiplina ng Panginoon ang kanyang minamahal at pinarurusahan ng bawat itinuturing na anak. Dinidisiplina niya tayo sa iba't ibang paraan. Kung tayo ay nandaya, maraming beses tayong madadaya. At kung tayo ay nagdulot ng moral na kasalanan, magdurusa tayo ng mas malaking pinsala dahil pati na rin ang ating mga puso at buhay. Minsan, kapag ang magulang ay nagkamali, ang anak ay maaring maparusahan. Halimbawa, Si David Nagkamali at pinatay ng Panginoon ang anak ni David Sa anumang kaso, kapag ang naligtas na krisyano ay nagkasala Hindi ito binabaliwala ng Diyos Kaya dinidisiplina niya siya ng nararapat Bagamat may disiplina Ang mga tunay na naligtas ay hindi mapapahamak uh, Dahil may disiplina, ngunit walang kapamakan Okay lang na magkasala ng kaunting iyan ay maling kaisipan. Nang tayo ay naligtas at sumunod, napakadakilang pagpapalang ibinigay sa atin ng Diyos. Kaya't ang mga Krisyano ay dapat mamuhay na karapat-dapat bilang mga anak ng Diyos. Gayunpaman, may isang kasalanan na hindi dapat gawin ng mga Krisyano. Bukod dun sa mga moral na kasalanan, may mga kasalanan na mas malaki kaysa sa mga moral na kasalanan tulad ng sinabi sa Santiago chapter 4 verse 17. Kaya't ang sino mang nakakalam ng paggawa ng mabuti ngunit hindi ito ginagawa, ito ay kasalanan sa kanya. Alam ng mga Kristiyano kung paano gumawa ng mabuti. Kung babasahin natin yung talata 15. Sa halip dapat ninyong sabihin kung lulubin ng Panginoon kami ay mabubuhay at gagawin namin ito o iyon. So balit ngayon ay nagmamalaki kayo sa inyong mga kayabangan ang lahat ng gayong pagmamalaki ay masama. Kung luluubin ng Diyos, ang mga Krisyano ay mabubuhay at kung luluubin ng Diyos, sila ay mamamatay. Mabuhay man tayo ay mamatay ang paggawa ng kalooban ng Diyos ang dapat nating gawin na mga Krisyano. Ngunit ito ay isang masamang pag-iisip na subukang mabuhay ayon sa ating sariling kalooban sa halip na gawin ng kalooban ng Panginoon. Masama ang magmayabang ng walang kabuluhan. Ang paggawa ng kalooban ng Diyos ay ang biblikal na kahulugan ng mabuti. Sa mundong ito, ang paggawa ng masama, masamang bagay ay kasalanan. Gayunpaman, ang mga Kristiyano ay nagkakasala kapag hindi nila nagagawa ang biblikal na kabutihan. Kahit na wala silang nagawang moral na kasalanan, sa madaling salita, ang pagkakaalam ng kalooban ng Diyos at hindi ito ginagawa ay kasalanan. Sa unang Korinto, chapter 9, verse 16, sinabi ni Apostol Pablo, Sapagkat kung ipinangaral ko ang Ibanghelyo, ay wala akong dahilan upang magmalaki sapagkat ang katungkulan ay iniatang sa akin. Katungkulan Ibig sabihin, isang bagay na hindi mo kakayaning hindi gawin ito ay isang bagay na talagang dapat mong gawin. Sa buhay, may mga bagay na maaari mong gawin at may mga bagay na hindi mo kailangan gawin. Ngunit may mga bagay na talagang dapat mong gawin. Kaya sinabi niyang katungkulan. Ito ay dapat na gawin. Isang bagay na talagang dapat mong gawin. Kahabag-habag ako kung hindi ko ipangaral ang Ebanghelyo. Napakalinaw na sinabi kahabag ako kung hindi ko ipangaral ang Ebanghelyo. Sa ibang salin, sinabi, kung hindi ko ipangaral ang Ebanghelyo, may mangyayaring masama sa akin. Ang kasalanan ng hindi pag evangelize Ito po ay kasalanan. Ano sa tingin ninyo ang pinakadakilang bagay na magagawa ng isang kresyano? Ito ba ay ang pagpapakain ng mga nagugutom Pagtulong sa may sakit upang gumaling o pagtulong sa mahina? Opo, lahat ng ito ay mabubuting bagay. Ngunit ang pinakandakilang gawain ay ang tulungan ng isang makasalanan na patungo sa impyerno at ipahayag sa kanila ang tungkol sa biyaya ng Diyos upang sila ay maligtas. Kaya't sinabi sa Filipos chapter 1 verse 5 dahil sa inyong pakikibahagi sa pagpapalaganap ng Ebanghelyo mula noong unang araw hanggang ngayon, ako'y panatag sa bagay na ito na ang nagpasimula sa inyo ng mabuting gawa ay siyang magtatapos nito hanggang sa araw ni Heso Kristo. Kapag ligtas na, hindi tayo lumalakad sa pananampalataya ng nag-iisa ng Ebanghelyo mula ng unang araw hanggang ngayon. Ang mga naligtas sa pamagitan ng Ebanghelyo ay may bahagi sa Ebanghelyo hindi ako nailigtas ng mag-isa. Naglilingkod tayo sa isang ama sa langit kasama ng ating mga kapwa na ligtas sa lang na kapatid. Iisa ang ating pananampalataya, iisa ang pag-asa, iisa ang layunin sa buhay. Sa gitna ng ating fellowship, kasama natin ang Diyos, ang fellowship na ito ay nagsimula na. Sinasabi doon sa verse 6, Ako'y panatag sa bagay na ito, na ang nagpasimula sa inyo ng mabuting gawa ay siyang magtatapos nitong hanggang sa araw ni Heso Kristo. Sa fellowship ng mga banal, nagpasimula ang Diyos ng isang mabuting gawa. Mabubuting gawa, mabubuting gawa na gustong gawin ng Diyos. Sa mga gawa, chapter 10, verse 38, kung paanong si Jesus na taga-Nasaret ay binuhusan ng Diyos ng Espiritu Santo at ng kapangyarihan kung paanong naglibot siya na gumagawa ng mabuti at nagpapagaling ng lahat ng mga pinahirapan ng diablo sapagkat kasama niya ang Diyos. Nang dumating si Jesus sa sanlibutan, hindi siya dumating sa parehong posisyon ng tao. Bagamat siya ay kapantay ng Diyos, siya ay dumating sa anyo ng tao upang iligtas ang mga makasalanan. Kasabay nito, ang buhay ni Jesus bago niya isinakatuparan ng pagliligtas ay isang halimbawa para sa lahat ng mga banal na maligtas, maumadiligtas sa kalaunan. Kaya kapag sinabi ng Biblia na sa si Jesus ay binuhusan ng Espiritu Santo at ng kapangyarihan, nangangahulugan nito na ang Espiritu Santo ay ibinuhus sa mga kaluluwa ng mga ipinanganak na muli. Na ang nagpasimula sa inyo ng mabuting gawa. Ano ang paggawa ng mabuti? Ang pinakadakilang gawa ay pagalingin ng isang kaluluwang pinahihirapan ng Diablo. Ang pinakamabuting magagawa ng isang taong ligtas ay ang ipahayag ang ibanghelyo sa isang kaluluwang patay dahil sa mga kasalanan at pagsuway upang sila ay maligtas. At ang pinakamagandang bagay na magagawa natin ay tulungan silang mamuhay ng karapat dapat bilang mga anak ng Diyos. Ang mabubuting gawa na ginawa ng Panginoon ay nahayag ngayon sa ating mga naligtas. Na ang nagpasimula sa inyo ng mabuting gawa ay siya. Sinabi niya ng lahat ng mga pinahihirapan ng Diyablo. Ang pinakamabuting gawa ay iligtas ang mga hinihila patungo sa pagkawasak. Ang paggawa ng mabuting gawang iyon ay ang pinakamahalagang tungkuling ipinagkatiwala sa atin ng Diyos. Yung kasalanan ng hindi paggawa ng gawain ng pagliligtas sa mga kaluluwa ng mga tao sa pamagitan ng pangangaral ng Ibanghelyo. Sapagkat kung ipinangaral ko ang Ibanghelyo ay wala akong dahilan upang magmalaki. Bakit? Dahil ito ay isang bagay na talagang dapat gawin. Ito ay kinakailangan at madiin niyang sinabi, kahabag ako kung hindi ko ipangaral ang Ibanghelyo. Sa ibang salin, kapag hindi ko ipangaral ang Ebanghelyo, magiging lubhang malungkot ako. Ito ang kalalabasan. Ang mga Krisyano ay maaring mamuhay ng morali. Ngunit, dapat nating maunawaan na ang kasalanan ng hindi pangangaral ng Ebanghelyo ay ang pinakamalaking kasalanan na maaring gawin ng isang Kristiyano. Maaari mong sabihin na ang pag-evangelize ay para sa mga taong tulad lamang ng pastor, evangelist at mga misyonari. Bakit ba kailangan gawin nito ng mga karaniwang tao tulad ko? Hindi po. Ang utos na ipangaral ang ebanghelyo ay ibinigay ni Jesus ng maraming beses bago siya umakit sa langit sa Ebanghelyo ni Marcos. At sinabi niya sa kanila, humayo kayo sa buong sandibutan at inyong ipangaral ang Ebanghelyo sa lahat ng nilikha. Ang sumasampalataya at mabautismuhan ay maliligtas, ngunit ang hindi sumasampalataya ay parurusahan. Ang responsibilidad sa pagpapalaganap ng Ebanghelyo ay hindi ibinigay sa mga apostol lamang. Ito ay isang responsibilidad na ibinigay sa lahat ng mga Kristiyano. Sa mga gawa chapter 8 sinabi sa verse 1, nang araw na iyon, nagkaroon ng malawakang pag-uusig laban sa iglesia na nasa Jerusalem at lahat ay nagkahiwa-hiwalay sa buong lupain ng Judea at Samaria maliban sa mga apostol. Maliban sa mga apostol, sino yung iba? Nagkalat sila. Pero hindi sila tumakbo dahil sa takot na mahuli at mapatay, ngunit ipinangaral nila ang Ebanghelyo saan man sila magpunta. Kung titingnan mo po doon sa gawa, sa verse 4, ang mga nagkawatak-watak ay naglakbay at ipinangaral sa kanila ang salita. Sinabi ni Jesus, ipangaral ang Ebanghelyo sa Jerusalem, sa buong Judea, Samaria, at hanggang sa kaduluduhulo ang bahagi ng lupa. Ngunit yung mga Krisyano ay nagkatipon-tipon sa Jerusalem kagaya ito ng bahay na nasusunog at yung siklab ay lumilipad at kumakalat ng palayo. gayon din, ang malaking pag-uusig sa Jerusalem ay ikinalat ang mga banal. Ipinalaganap nila ang Ebanghelyo saan man sila pumunta at hindi nagtagal ang Ebanghelyo ay kumalat sa iba't ibang lugar. Kaya alam ng mga taong ligtas na ang kanilang kaligtasan ang pinakamahalaga. Sa Hebreo 2.3 ay sinabi, ganito kadakilang kaligtasan. Kung ating pababayaan ang ganito kadakilang kaligtasan, hindi alam ng mga hindi naligtas kung gaano kadakila at kahalaga ang kaligtasan ito. Kaya, pinapabayaan lamang nila ito. Ibig sabihin ay binabaliwala nila ito. Kung gayon, paano sila makakataka sa paghatol? Alam ng taong ligtas kung paano kung gaano kadakila at kahalaga, kahalaga ang kaligtasan na kanilang natanggap. Bakit? Dahil ano ba ang pinakadakila at pinakakahangahang ang gawain na ginawa ng Diyos? Ang gawin kung saan isinakrip ang gawain na isinakripisyo ng Diyos ang kanyang kaisa-isang anak upang tubusin ang ating mga kasalanan at iligtas ang ating mga kaluluwa ay higit na dakila kaysa sa gawain ng Diyos na lumika at mamahala sa sandibutan nito sa pamagitan ng kanyang salita at kapangyarihan. Sa gawain ng paglikha, walang bagay na hindi magagawa ang Diyos sa pamagitan ng kanyang salita at kapangyarihan. Subalit, may isang bagay na hindi magagawa ang Diyos kahit na sa pamagitan ng kanyang salita at kapangyarihan habang namamahala sa kasaysayan ng tao. Ibig sabihin, hindi may liligtas ng Diyos sa mga kaluluwa hindi sa pamagitan ng kanyang salita o sa kanyang kapangyarihan lamang. Bakit? Sapagkat sinasabi sa Roma, chapter 6, verse 23, sapagkat ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. At ang kabayaran ng kasalanan ay dapat bayaran. Dahil ang Diyos ay isang matuwid na Diyos, kailangan niyang hatulan at puksain ang mga makasalanan at iyon ay makatarungan. Ngunit, kung pinatawad lamang ng Diyos ang mga makasalanan ng walang anumang kondisyon at iniligtas sila, nangangahulugan iyon na ang Diyos ay hindi isang matuwid na Diyos. Sa makatuwid, ang halaga ng kasalanan ay dapat bayaran ng Diyos mismo. Kung ang isang tao ay magbabayad para sa kaniyang kasalanan, sila ay mapupunta pa rin sa impyerno. Kaya, paano ito dapat gawin? Dapat ipadala ng Diyos ang kaniyang kay isa isang anak sa anyo ng isang tao at taong ito ay magdadala ng mga kasalanan ng buong sanlibutan at mamamatay sa krus bilang isang handog pang kasalanan o pang katubusan. Kailangan magdanak ang kaniyang dugo. Kung walang pagdanak ng dugo, kung walang kapatawaran. Kaya ano ang pinakamalaking bagay na hindi magagawa ng Diyos kung ang kanyang kaisa-isang anak ay hindi namatay? Ito ay ang kaligtasan ng mga makasalanan. Ngunit ang mga hindi mananampalataya ay hindi nalalaman ng katotohanan na ang Diyos ay gumawa ng isang dakilang sakripisyo. Bagamat inaalay ang kanyang kaisa-isang anak upang iligtas sa mga makasalanan, kanilang pinabayaan ang dakilang kaligtasan na ito. Ang pagpapabayang ito ay nangangahulugan ng pagiging walang malasakit, pagwawalang bahala. Paano tayo makakatakas? Sabi nito, natanggap natin ang dakilang kaligtasan ito at nalalaman natin na ang ating kaligtasan ay dakila at mahalaga. Dapat nating isaalang-alang ang kaligtasan ng kaluluwa ng ibang dakilang o ng iba bilang dakila at mahalaga. Ang pinakadakilang ginawa ng Diyos ay ang pagliligtas ng mga makasalanan. Para dito, namatay si Jesus sa krus at muling nabuhay. Sa Juan chapter 20, Kapayapaan ng sumay nyo kung paanong sinugo ako ng ama ay sinusugo ko rin naman kayo. Ipinadala ng ama ang kanyang kaisa isang anak bilang handog upang ilikta sa mga makasalanan. Kaya ang isang tao, si Jesus, ang matuwid, ay namatay kapalit ng mga makasalanan at nagdanak ng kanyang dugo upang patawarin magpakilanman ang ating mga kasalanan. Muli siyang nabuhay at nahayag na siya ang Kristo at nagpakita sa loob ng apat na buong araw at huling sinabi ni Yesus ay kung paanong isinugo ako ng Ama. Ang layunin ng pagsugo ng Ama kay Yesus ay natupad nang siya ay namatay sa krus. Ngunit nang sabihin ni Yesus, "Sinusugo ko rin naman kayo," ano po ang ibig sabihin nito? Nangangahulugan ito na mula ngayon ang lahat ng mga naligtas ay isinusugo upang ipahayag ang katotohanan ng ginawa ng Panginoon. Kaya sa Roma, chapter 10, verse 14 hanggang 15, sinasabi, Ngunit paano nga sila tatawag sa kanya na hindi nila sinampalatayanan at paano sila sasampalataya sa kanya na hindi nila napakinggan at paano sila makikinig kung walang mga ngaral. Ginawa ng bugtong na anak ng Diyos ang dakilang gawain ng pagtubos upang iligtas tayo. Ngunit kung hindi ito ipapangaral, walang maliligtas. Sino mga ngaral nito? si Jesus, na namatay at muling nabuhay, ay isinakatuparan ang gawain ng kaligtasan at pagkatapos ay umakyat sa langit. Pagkatapos niyang umakyat, bumaba ang banal na espiritu. Kaya dun sa Juan chapter 15, sinasabi, sapagkat kapag dumating na ang mga aliw, na aking susuguin sa inyo mula sa Ama ang Espiritu ng Katotohanan na mula sa Ama, siya ang magpapatutoo tungkol sa akin at kayo rin ay magpapatotoo sapagkat kayo'y o nakasama ko buhat pa ng pasimula o ng simula. Ang Espiritu Santo ang nagpapatotoo sa ginawa ni Jesus. Ngunit tatanggap kayo ng kapangyarihan pagbabasa inyo ng Espiritu Santo at kayo'y magiging mga saksi ko sa Jerusalem, sa buong Judea at Samaria at hanggang sa kaduluduluhang bahagi ng lupa. Ang paglaganap ng Ebanghelyo mula sa Jerusalem hanggang sa kaduluduluhan ng bahagi ng lupa ay gawa ng Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo ay hindi kumikilos sa hangin kundi sa pamagitan ng mga ligtas. Silang mga ligtas ay nakatanggap ng Espiritu Santo. Sa pamagitan ng kapangyarihan nito, magagawa ng ating natin na maipangaral ang Ebanghelyo hanggang sa kaduluduluhan ng bahagi ng lupa. At inuutos ng Panginoon na ipangaral natin ang Ebanghelyo. So, balit si Apostol Pablo, nang una ay inuusig sila na yung mga mananampalataya kay Jesus. At nang si Esteban ay batuhin hanggang sa mamatay, sinangayunan nito ni Pablo. Hinabol niya ang mga mananampalataya kay Jesus upang hulihin at patayin sila. Gayman, si Jesus ang dahilan ng pagbagsak ni Saulo sa lupa at niligtas siya. Kaya si Saulo ay naging si Pablo. Siya ay naging apostol sa mga hintil. Nang oras na naligtas si Pablo, kailangan niyang maisakatuparan ng dakilang misyon na ibinigay sa kanya, ang ipangaral ang Ibanghelyo. Kahit na siya ay magpunta sa Roma at mapugutan habang nag evangelize Tinis niya ang pagiging hubad, gutom, puyat, walang makain, nilalamig, nanginginig, maraming beses na pagkakulong, pagkabugbog at halos mamatay, pinagbabato hanggang mamatay at itinapon na parang patay munit nagawa niyang mabuhay at ipinagpatuloy ang pangangaral. Sinasabi rin ni, o sinabi rin ni Apostol Pablo, maging tulad kayo sa akin gaya ko kay Kristo. Ang tanging anak ng Diyos, si Jesus, ay ibinigay ang kanyang sarili bilang sakripisyong handog naging hanggang sa kamatayan upang tayo ay iligtas. Si Apostol Pablo, ng oras na siya ay naligtas, ay nagpunta sa Roma at nangaral ng dalawang taon at patuloy na nangaral hanggang na siya ay mapagutan para sa Ibanghelyo. Hindi lamang naman si Pablo, maging si Pedro at iba pang mga apostol at ang mga sinaunang iglesia ay ipinangaral din ng Ibanghelyo. Kaya ang mga Krisyano na naligtas ay dapat na maunawaan na sila ngayon ay mga saksi ni Kristo. Kayo'y magiging saksi ko hanggang sa kaduluduluhang bahagi ng lupa. Ang lahat ng tao sa sandibutan ay ang makasalanan na nakatadhana sa pagkawasa at tungkulin natin na ipahayag kung ano ang nagawa ni Kristo upang sila ay maligtas. Ito yung pinakadakilang misyon ng mga Krisyano na dapat maisakatuparan. Kayong paman, ang kasalanan ng hindi pangangaral ng Ebanghelyo ay kasalanan na pagpapabaya sa pinakadakila at pinakaseryosong utos na ibinigay ng Panginoon. Ito ay kasalanan na pagpapabaya sa utos. Doon sa Jeremias chapter 48 verse 10 sinabi dito, Sumpainawa siya na may kapabayaang gumagawa ng gawain ng Panginoon at sumpain siya na inuurong ang kanyang tabak sa pagdanak ng dugo. Ito ay talagang nakakakilabot na salita. Silang mga nagpapabaya sa gawa ng Panginoon, ibig sabihin silang mga hindi gumagawa nito, silang mga tamad, silang mga trinatrato ito na hindi mahalaga, ay susumpain. Ang isang tao ay maaring pabayaan ang gawa ng Diyos kahit na dapat nilang gawin ito. Noon, ang mga propeta at mga apostol ay nangangaral ng ibanghelyo kahit na maging sa kamatayan. Ngayon, sa mga huling araw, tayong mga naligtas ay maaring nag-iisip kahit na hindi ako mangaral sa uli, yung mga tao na, na, maliligtas ay maliligtas naman. Kahit na ako, yung mga pastor, mga evangelist at mga missionary ay hindi mangaral. <coughs> Siyempre, kahit na hindi ka mag-evangelize, gagawin ito ng iba. Gayunpaman, hindi mo maiwasan ang kasalanan ng hindi pangangaral. Kaya nga dapat nating malaman na ang kasalanan ng hindi pangangaral ay ang pinakamalaking kasalanan ng pagsuway sa sa salita ng Panginoon. Kung titingnan natin sa 2 Timoteo chapter 4 verse 1 hanggang 2, ito yung mga huling salita na isinulat ni Apostol Pablo kay Timoteo bago siya namatay sa harapan ng Diyos at ni Kristo Jesus na siyang hahatol sa mga buhay at mga patay at sa pamagitan ng kanyang pagpapakita at sa kanyang kaharian ay inaatasan kita. Ipangaral mo ang salita, magsikap ka sa kapanahunan at sa di kapanahunan, magtuwit ka, manaway ka, mangaral ka na may buong pagtitiga at pagtuturo. Nakikita na, na ba nakakita na ba kayo ng ganitong kahigpit na utos? Sa harapan ng Diyos at ni Kristo Jesus na siyang hahatol sa mga buhay at mga patay at sa pamagitan ng kanyang pagpapakita at sa kanyang kaharian? Ay inaatasang kita, ipangaral mo ang salita, magsikap ka sa kapanahunan at di kapanahunan. Ipangaral ninyo ang ebanghelyo kahit na mabuti o hindi ang inyong kapaligiran. Ngayon, hindi lamang ito binigay sa mga apostol may malaki o maliit na responsibilidad na ibinigay sa mga Krisyano, ngunit ang misyon ay pareho lamang. Kaya ang hindi pangangaral ng Ebanghelyo ay isang kasalanan ng pagtalikod sa layunin ng ating mga buhay Krisyano. Ito ang pinakadakilang utos at misyon sa sandibutan na ibinigay ng Panginoon sa, Kris sa mga Krisyano. Ito yung layunin ng ating mga buhay. Sa mga awit, 116 verse 12, sinabi, ano ang aking isusukli sa Panginoon sa lahat niyang kabutihan sa akin. Si Kristo na tanging anak ng Diyos na sa halip natin ay ang nahatulan, namatay at nagligtas sa atin. Ang biyayang ito, ito ay kamanghamanghang biyaya upang iligtas ang mga makasalanang gaya ko. Siya ay naparito mula sa mataas at matayog na kalangitan patungo dito sa mababa at hamak na sanlibutan at namatay para sa lahat o sa atin na mga miserableng makasalanan. Ito ang dakilang pag-ibig at biyaya ng Diyos na hindi natin magagawang maisip, ngunit ito ang malinaw na katotohanan. Paano ko masusuklian ang lahat ng biyaya na ibinigay sa akin? Kapag ang isang tao na nakatanggap ng ganito kadakilang biyaya ay mabubuhay na hindi iniisip kung paano susuklian ang biyayang ito? ito ay napakalaking kasalanan. Sa panahon ngayon, kapag ang magulang ay nagkaana, palalakihin sila, tuturuan sila at maayos silang palalakihin. May ilan na kapag malaki na sila, ay kanilang tatanungin, Anong ginawa mo para sa akin? Ito ay sinasabi nila ng walang pag-ibig. Ito ay lubos na pagtataksil sa kabutihan ng kanilang mga magulang kapag nakita ng mga magulang ang kanilang mga anak na ganito, nakakaramdam sila ng matinding kataksilan. At sa mga panahon ngayon, kapag ang mga bata ay tumatanda na, hindi nila iniisip ang pagmamahal ng kanilang mga magulang at iniisip lamang nila ang ganito. Bakit hindi na lang kayo mamatay kaagad? Kaya nakakaramdam sila ng pagtataksil at kanilang sinasasabihin ay ganun ba? Sige, kung ganun ay mamamatay na lang ako. Kaya maraming mga matatanda ang nagpapakamatay. Ang bagay na ang bagay po na ito ay napakamiserable. Dapat na maging mapagpasalamat tayo dahil ang mga magulang natin ay buhay pa din. Upang suklian ang kanilang kabutihan sa atin. Ang biyaya ng Diyos ay daang beses, libong beses, at sampung libong beses na mas dakila sa biyaya ng mga magulang. Pagkatapos na matanggap ang dakilang biyaya ni Jesus, hindi lang dapat natin sabihin na, Ano ang aking isusukli sa Panginoon sa lahat niyang kabutihan sa akin? Kundi dapat na alam natin kung paano siya susuklian sa Biblia. Maraming paraan para masuklian siya. Ang pinahadakilang paraan upang suklian ang biyaya ng Diyos ay nasa mga awit 118 verse 17. Hindi ako mamamatay kundi mabubuhay at ang mga gawa ng Panginoon ay isasalaysay. Magagawa po ba ninyong bigkasin ang talatang ito? Kung gayon, bigkasin po natin ito ng sabay-sabay. Mga awit, 118 verse 17. Bigkasin po natin ng sabay-sabay. Hindi ako mamamatay kundi mabubuhay at ang mga gawa ng Panginoon ay isasalaysay. Kapag, ang isang liknas ay mamamatay, siya ay agad pupunta sa Panginoon. Ang taong ligtas ay hindi kailangan na matakot sa kamatayan. Kapag siya ay namatay, siya ay gagraduate mula sa Universidad ng Pagdurusa at papasok sa Universidad ng Buhay na Walang Hanggan. Ang paglaho ng sandibutang ito ay ang paglitaw ng buhay na walang hanggan. Hindi na tayo kailangang mapalapit sa sanlibutan. Ang layunin ng ating buhay krisyano ay hindi na mabuhay gaya ng taong makasanlibutan upang makakain at mabuhay ng maayos dahil sa mga ganitong pagnanasa. Mabubuhay man tayo o mamatay, ano mang mga kahirapan ang ating harapin, dapat ay mamuhay tayo para sa Panginoon. Ano ba ang ginagawa ang ginawa ng Panginoon? Nabuhay tayo na ipinangaral ang gawa na iyon. Sinabi sa awit 66 verse 16, Kayo'y magsiparito at inyong dinggin, kayong lahat na natatakot sa Diyos at ipahayag ko kung ano ang kanyang ginawa para sa ating kaluluwa. Ano bang ginawa ng Diyos para sa ating kaluluwa? Ito ay ang dakilang gawa ng pagsasakripisyo ng tanging anak ng Diyos maging hanggang sa kamatayan sa krus. Dapat nating ipangaral ang dakilang gawain ito upang iba ang iba ay maligtas. Kung ating ipangaral ito, sila ay maliligtas. Iyong e sasabihin ang aking mga salita sa kanila pakinggan man nila o hindi. Ang mahalagang utos ito ng Panginoon at misyon ng mga Kristiyano, ito ang dahilan kung bakit tayo nabubuhay pa dito sa mundo. Kahit na tayo ay nagninegosyo, nagtatrabaho, kung ano man, ito ay ang pamamaraan lamang at ang layunin natin ay ipangaral ang Ebanghelyo. Hindi po ba? Huwag ninyo itong kakalimutan. Kapag nakalimutan ng mga Kristiyano ang kanilang misyon, kapag nawala ang layunin ng kanilang buhay, para tayong patay. Kung gayon, bakit pa tayo nabubuhay? Tignan natin sa Juan chapter 4. Sa Juan chapter 4, verse 35. Juan chapter 4, verse 35. Juan chapter 4, verse 35 hanggang 36. Hindi ba sinasabi ninyo may apat na buwan pa at darating na ang pag-aani? Ngunit sinasabi ko sa inyo, mas na ninyo ang inyong paligid at inyong tingnan ang mga bukid na mapaputi na upang anihin. Ang umaani ay tatanggap ng, tumatanggap ng upa at nagtitipo ng bunga para sa buhay na walang hanggan upang ang at ang umaani ay magkasamang magalak. Habang dumaraan si Jesus sa lungsod ng Samaria, napagod siya sa kanyang paglalakbay at tumigil. Habang ang kanyang mga alagad ay pumunta sa lungsod upang bumili ng karne o ng makakain at dinala sa kanya. Rabi, kumain ka. At sinabi ni Jesus, ako ay may pagkain na hindi ninyo nalalaman. Kaya sinabi ng mga alagad sa isa't isa, may dagdala kaya sa kanya ng pagkain? Ako may pagkain na hindi ninyo nalalaman. Si Jesus ay walang kinain anuman. Ang pagkain ko ay ang gawin ng kalooban na nagsugo sa akin at tapusin ang kanyang gawain. Yung isang taong gutom ay naghahanap ng pagkain ng higit kaysa anumang bagay at ang isang taong uhaw ay nangangailangan ng tubig. Nang si Jesus ay sobrang napagod at nagutom, anong sinabi niya? Ang pagkain ko ay ang gawin ng kalooban na nagsugo sa akin at tapusin ang kanyang gawain. Ito yung kalooban ng ama para sa maliliit na ito. Kaya't hindi kalooban ng inyong ama na nasa langit na ang isa sa maliliit na ito ay mapahamak. Ito ay ang iligtas sa mga makasalanan. Dito napakinggan ng makasalanang babaeng samaritana ang salita ng Panginoon at pumunta sa kanyang lunsod at sinabi sa kanila, kaya yung mga tao sa lungsod ay nakinig sa babae at inisip nilang may kakaibang bagay na mangyayari. At sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, May apat na buwan pa at darating na ang pag-aani. Ang butil ay maaaring nagsisimula pa lamang tumubo ngayon. May apat na buwan pa at darating na ang pag-aani. Ang ibig sabihin ni Jesus ay, Tingnan ninyo ang mga butil sa bukid. Sinabi ni Jesus, masdan ninyo ang inyong paligid at inyong tignan ang mga bukid na mapuputi upang anihin. Ibig sabihin na kailangan nilang tignan ang bukid gamit ang kanilang espiritual na mata, hindi ang bukid na nakikita nila mismo. Ang mundong ito'y kagaya ng isang bukirin na siyang pinamahalaan ng Diyos. Ang mga tao sa Samaria ay pumunta sa bukirin at sinabi ni Jesus, sila sila'y mapuputina upang anihin. Si Jesus ay hindi pa namamatay sa krus noon. Subalit, so, kailangan mamatay at muling mabuhay upang maligtas sa mga tao. Sila ay mapuputi na upang anihin. Sila ay ang mga umaaning. Ang mga umaani ay tumatanggap ng upa at nagtitipon ng bunga para sa buhay na walang hanggan. Ang nagtitipon ng mga bunga ay ang umaani. Ang umaani ay tumatanggap ng upa at nagtitipo ng bunga para sa buhay na walang hanggan. Ang mga taong ligtas ay kagaya ng mga umaani na tumatanggap ng upa. Kahit na wala tayong anumang matanggap, tayo ang mga taong dapat na mangaral ng Ebanghelyo. Ang umaani ay tumatanggap ng upa at nagtitipo ng bunga para sa buhay na walang hanggan ang isang makasalanang nakatakda sa impyerno ay naligtas, siya'y naging isang butil na makakapasok sa kamalig ng langit para sa buhay na walang hanggan. Ang nagasik at ang umaani ay magkasamang magagalak. Ang nagasik kay si Jesus, siyang isang butil ng binhi na nahulog sa lupa at namatay at nagkaroon ng maraming bunga. Ibig sabihin, ipinapahayag natin ang ibanghelyong isinakatuparan ng Panginoon. Tayo'y naging mga taong nagtitipon ng bunga. Kahit na mahinog ang isang butil, kung hindi nito titipunin, ito'y matutuyo. Noon, nang ako'y pumunta sa Jonju para sa Bible Seminar, nang tingnan ko po yung labas ng KTX train, halos kalahati ng butil sa bukirin ay natipo na. Yung ibang bahagi ay natitipon na, subalit so ang ibang bahagi naman ay hindi pa natitipon. Nang tingnan ko ang paligid habang ako'y pumapasok, halos two-thirds na ang natipon. Marahil karamihan ng natipon na. Nang makita ko ito, naalala ko kung ano yung sinabi ni Jesus. Sinabi ni Jesus, mas na ninyo ang inyong paligid at, tingnan, at inyong tingnan ang mga bukid na mapuputi na upang anihin. Ang ibig sabihin ng tumanggap sila ng upa ay natanggap na nila ang biyaya ng Diyos ng buo. Kaya kahit na walang magbigay na sa kanila, nakakapag-evangelize sila. Kung titingnan natin sa mga probinsya, napakahirap umupa ng manggagawa kaya nagbabayad sila ng mas maaga. Inuupahan sila in advance. Kapag kailangan nilang magtrabaho, tinatawagan na sila. Natanggap na nila yung sahod in advance kaya kailangan nilang magtrabaho. Kagaya nito, yung mga taong ligtas na nag evangelize ay natanggap na yung kanilang bayad. Kaya sila'y mga taong may utang. Lahat ng mga taong naligtas ay kagaya ng mga manggagawa na nakatanggap na ng bayad. Ang umaani ay tumatanggap ng upa at nagtitipo ng bunga para sa buhay na walang hanggan. Hindi ito isang bunga na nagmula sa atin. Nagtitipo ng bunga para sa buhay na walang hanggan upang mapunta sa kamalig ng langit. Gaano ba ito nakakamangha? Upang ang nagahasik at ang umaani ay magkasamang magalak. Ang Panginoon ay namatay gaya ng isang butil ng trigo upang iligtas tayo. Kaya, kailangan nating tipunin ang mga butil na inihasik ng Panginoon. Upang tayo ay magalap kasama ang Panginoon. Kung maraming espiritu ang maliligtas sa ating pangangaral ng Ebanghelyo, ang Panginoon na nagsakatuparan ng gawain ng kaligtasan at mayo na nangaral ng Ebanghelyo ay magkasamang magagalak. Sa Mateo chapter 9 verse 36 hanggang 38, nang makita niya ang napakaraming tao na habag siya sa kanila sapagkat sila ay nangangamba at dulo na gaya ng mga tupa na walang pastol. Sila'y mga tupa. So balit, mga tupang walang pastol. Kaya't sinabi niya sa kaniyang mga alagad, tunay na napakarami na ngaanihin, ngunit kakaunti ang manggagawa. Idalangin ninyo sa Panginoon ng anihan na magpadala ng mga manggagawa sa kanyang anihan. Merong talatang ganito. Maraming mga butil ang kailangan ng tipunin. Napakarami na ngaanihin. Ang panahon ng pag-aani ay dumaraan. Subalit, ang mga manggagawa at silang mga dapat na mangaral ay napakatamad na. Anong nangyayari? Anong mangyayari ngayon? Tunay na napakarami ng aanihin, ngunit kakaunti ang manggagawa. Ang Panginoon ay nagbubuntong hininga. Oo tama, tignan ninyo. Ang panahon ng biyaya ay malapit ng matapos. Ang araw ng ikalawang pagdating ng Panginoon ay napakalapit na. Ang mga taong hindi ligtas ay dapat na maparusahan. Ang oras na iyon ay papalapit na. Napakaraming tao sa paligid natin ang hindi pa naliligtas. May mga miyembro ng pamilya pa tayong hindi ligtas, mga kapitbahay, mga kaibigan, mga kamag-anak na hindi pa ligtas. Meron silang malagang espiritong nilikha ng Diyos ayon sa kanyang wangis. Si Jesus ay namatay rin para sa kanila. Subalit, so, hindi nila ito alam. Hindi ba? Kaya ano ang dapat natin gawin? Oo, kailangan natin silang i-evangelize. Kaya kailangan nating tipuni ang mga butil habang hindi pa tapos ang pag-aani. Eh. Doon sa kawikan, Chapter 10 verse 5 Isang pantas na anak ang siyang nagtitipun sa tag-araw ngunit siyang natutulog sa pagtag-ani ay nagdadala ng kahihiyan. Kapag tag-ani, talagang napakaabala ng mga tao. Walang panahon para magpahinga. Walang oras para maghapunan. Dapat silang magtrabaho ng husto dahil kailangan nilang tipunin ang mga butil bago matapos ang anihan. Hindi ko alam ang ginagawa sa ngayon noon kapag bakasyon yung mga mag-aaral, yung mga estudyante, kahit sa elementarya pa lamang, ay tumutulong sila na tipunin yung mga aanihin. So, balik ngayon, ang anihan ay halos patapos na. Marami pa rin mga butil ang dapat tipunin. So, balit, ang mga anak na dapat magtipon ay tulog na. Sila'y tinatamad na sa katanghalian siyang natutulog sa tagani ay nagdadala ng kahihiyan. Ang kanilang ilawan ay natutulog na sa mundo at sila'y tamad, hindi ba? Kahit na hindi ako mag-evangelize, magagawa naman nila ito ng maayos. Dahil yung pastor ay nag-evangelize naman ng kanyang makakaya. Oo, ginagawa namin ito. So, balit ikaw. Wala ka bang pananagutan kapag hindi mo ito ginawa? Meron bang talatang nagsasabi na ang kapatiran ay hindi dapat mag-evangelize? Paano nga tayo makakatakas kung ating pababayaan ang ganito kadakilang kaligtasan? Kahit alam ninyo na dakila ang inyong kaligtasan, subalit so hindi ninyo pinapahalaga ng espiritu ng iba. Bakit hindi ninyo sila pinapansin? Ayos lang ba ito? Sa ikalawang Korinto, chapter 6, verse 2. Ngayon na ang panahon, kanais-nais. <clears throat> ngayon na ang araw ng kaligtasan. Kailan ang panahon ng kaligtasan? Oo, ngayon na. Kapag nag-evangelize tayo ng mga taong na, na hindi na niniwala, oo. Alam kong kailangan mong maligtas, kailangan kong maligtas, sasabihin niya. So, balit, abala ako ngayon. Yung kaligtasan ay sa susunod na lang. Siguro unti-unti. Sa susunod na lang, unti-unti. Ang ganitong klase ng tao ay hindi maliligtas. Ganito ang sinasabi ni Satanas. Sa susunod na lang. Hanggang sa mamatay ka na. May nagsabi, paunti-unti si Satanas ay dumarating hanggang sa kamatayan ang tao ay maaring mamatay ng biglaang, ng walang, ng kahit anumang oras. Tama? Maaari tayong biglang mamatay dahil sa mga sakuna, aksidente o sakit. Gaano nga kahina yung buhay sa laman? Maliligtas ako bago ang kamatayan. Ano ba yung mga bagay na kailangan mong gawin bago ka mamatay? Sinabi ito ng mga tao dahil hindi nila alam yung katotohanan. Ito ay dahil walang bahala nila yung dakilang kaligtasan. Kung yung isang taong ligtas ay wala, kung ano yung halaga, kung, kung alam ng isang taong ligtas na mahalaga yung kaligtasan, dapat malaman din niya kung gaano kalaki at gaano kahalaga ang kaligtasan ng iba. pagkatapos, susubukan niyang mag-evangelize ng ilang beses, eh, susuko na ba tayo? Hindi dapat ito mangyari. Dapat tayong magpatuloy. Kung isinasa walang bahala natin ang kaligtasan ng iba, walang sino man ang maliligtas. Dapat nating malaman kung gaano kadakila at gaano kahalaga ang kaligtasan. Yung panahon ng biyay ay malapit ng matapos at ito ay hayag na sa ating mga mata. Nalalaman natin na yung araw ng pagdating ni Kristo ay napakalapit na ano yung mangyayari sa pagdating ng Panginoon. Tayo ay pupunta sa Panginoon, ngunit ang mga hindi sa ay makakaranas ng walang hanggang pagkawasa. Kung ating pababayaan yung dakila, mahalaga at manghang kaligtasan na isinakatuparan ng Diyos sa pamagitan ng sakripisyo ng kanyang tanging ang mga kaluluwa ay hindi maliligtas yung hindi pag-evangelize ay kasalanan ng pagsasa walang bahala sa kaligtasan at ang mga kaluluwa ay hindi maliligtas. Kaya nga dun sa Roma chapter 10 verse 14 at paano sila makikinig kung walang mga ngaral? Kung tayo na mga ligtas ay itinitiko ang ating bibig at hindi nangangaral, walang sinuman ang maliligtas manampalataya ka sa Panginoong Hesus at maliligtas ka, ikaw at ang iyong sambahayan. Meron pong ganitong pangako, tama po ba? Kung yung pintuan ng kaligtasan ay nabuksan sa pamagitan ng mga taong unang naligtas, ibig sabihin ba nito na otomatikong nabibigay yung kaligtasan sa kanila? Hindi po para sa kaligtasan ng kanyang pamilya, yung taong ligtas ay dapat manalangin. Bilang taong unang naligtas, dapat siyang mamuhay bilang isang krisyano. Dapat tayong patuloy na mag-evangelize na may desperadong puso. Dapat tayong magpatuloy. Kaya kung hindi natin ipangangaral ang ebanghelyo, walang sino man ang maliligtas. At paano sila mangaral kung hindi sila sinugo? Kung paanong sinugo ako ng ama ay sinusugo ko rin naman kayo. Tayo yung mga taong isinugo, tayo yung mga taong unang naligtas. Bakit nabubuhay pa yung mga taong ligtas? Nabubuhay pa tayo dahil hindi pa tayo namamatay? Nabubuhay pa tayo dahil meron pa tayong mga pinagsisisihan sa buhay? Para sa atin, ito ay mas mainam kung gagamitin natin ang ating buhay ng isang daang beses para sa Panginoon. Kung titingnan natin yung mga taong pupunta sa Panginoon pagkatapos maligtas mapapalad ang mga patay na namatay sa Panginoon mula ngayon. Sa Apokalipsis chapter 14 na susulat, Oo, sinasabi ng Espiritu, ay magpapahinga sa kanilang mga gawa sapagkat ang kanilang mga gawa ay sumusunod sa kanila. Kapag natapos na ang lahat ng mga pagdurusa at ng mga kahirapan sa mundong ito, tayo ay makakapasok sa walang hanggang kapahingahan. Yung mga taong ligtas ba ay mayroong pangpag pag-iisip at pagnanasa sa mundong ito? Lahat ng mga bagay ay maglalaho sa katapusan. Kung tayo ay pupunta sa Panginoon, maging sa araw na ito, lahat ng ating mga pagdurusa at mga kahirapan ay matatapos na. At tayo ay papasok sa walang hanggang kapangyarihan ng Diyos. Makikita natin ang Panginoon na nagligtas sa atin. Makikita natin ang Amang Diyos na nagmamahal sa atin. At makikita natin yung mga kapatid mula sa nakaraan. O anong saya na makita yung mga ligtas na naghihintay sa atin, iyon ay masaya at mapagpalang pagkikita. Kaya ito ay isang uh, ating munting hiling. Panginoon, kung matatapos na ako sa lahat ng mga bagay na dapat kong gawin, dalhin mo na ako paitaas ng mabilis. Pagkatapos ng lahat ng ito, wala nang dahilan para mabuhay pa ako sa mundong ito. Kung hanggang dito na lamang tulot ng Diyos, kung gayon, ako ay magtatapos dito dahil wala na akong magagawa. Sa Santiago chapter 4 verse 17, Kaya't ang sino mang nakakalam ng paggawa ng mabuti, ngunit hindi ginagawa, ito ay kasalanan sa kanya. Mabuti, ito ay yung kalooban ng Diyos at ito ay ang pangangaral ng Ebanghelyo na siyang pinakadakila at pinakamahalagang bagay. Nalalaman natin ito, ngunit hindi natin ito ginagawa. Palagi tayong may dahilan. Ganito kasi ako eh, ganyan. 'Yun sitwasyon ko kasi ganito, ganyan. Napakaraming dahilan. Pakinggan man nila o hindi, sa kapanahunan at sa di kapanahunan, sinabi ng Jos na ipangaral ang ebanghelyo sa anumang panahon, tama? Tingnan natin. Kawikaan chapter 24. Kawikaan chapter 24, mula verse 11, verse 11 hanggang 12. Babasahin ko po Kawikaan chapter 24 verse 11 hanggang 12. Ilectas mo silang dinadala sa kamatayan, pigilan mo silang natitisod patungo sa katayan. Kung iyong sinasabi narito, hindi namin ito nalalaman. Hindi ba ninyo alam ang sa mga puso tumitimbang? At siyang nagbabantay sa inyong kaluluwa, hindi ba niya nalalaman? At ang bawat tao ayon sa gawa niya ay hindi ba niya gagantihan? Sa katunayan, nakakatakot ang verse na ito. Mo. Kanino pumapatungkol yung mo sa mga taong ligtas? Iligtas mo silang dinadala sa kamatayan. Pigilan mo silang natitisod patungo sa katayan. Lahat ng tao sa mundong ito, maging pamilya man natin, ito na hindi ligtas, mga kapitbahay ka mag-anak, silang lahat ay dinadala sa kamatayan. Iligtas e, mo sila. Pigilan mo silang natitisod patungo sa katayan. Yung mga tao ay hinihila ni Satanas papunta sa impyerno. Ibig sabihin nito, huwag nating hayaang mawasak sila. Ibig sabihin nito, tulungan natin silang maligtas. Kung iyon sinasabi, narito hindi namin ito nalalaman. Hindi ba ninyo alam ang sa mga puso'y tumitimbang? At siyang nagbabantay sa inyong kaluluwa, hindi ba niya nalalaman? Ay hindi mo alam iyon. Hindi ko alam iyan. Hindi ko alam na dinadala sila sa kamatayan. Tunay na sinungaling. Nang patayin ni Cain si Abel, sinabi ng Diyos kay Cain, nasan si Abel na iyong kapatid? At sinabi niya, Ewan ko. Ako ba'y tagabantay ng aking kapatid? Ewan ko. Pinatay niya yung kanyang kapatid, ngunit sinabi niya, Ewan ko. Sinabi ng Diyos, ang tinig ng dugo ng iyong kapatid ay dumadaing sa akin mula sa lupa. Ano yung kanyang dinadaing? Diyos, pinatay ako ng aking kapatid na si Cain. Pakiusap, bigyan mo ako ng katarungan mula sa aking kaaway. Merong mga tao na dinadala sa walang hanggang kamatayan. Maraming mga tao sa ating paligid, ngunit pinababayaan lamang natin sila. Hindi ko alam. Hindi mo alam? Bakit hindi mo alam? Dinadaya ninyo lang ang inyong konsensya. Hindi ba ninyo alam ang sa mga puso'y tumitimbang? Tinitimbang ng Diyos yung ating puso at siyang nagbabantay sa ating kaluluwa ay nagmamasid. Dinadaya lang ng mga krisyano ang kanilang mga konsensya at ang bawat tao ayon sa gawa niya ay di ba niya gagantihan? Ayon sa ating mga gawa, dapat ninyong malaman na parurusahan tayo ng Diyos dahil sa kasalanan ng hindi pangangaral ng Ebanghelyo. Hindi na mapupunta sa impyerno yung mga ligtas, ngunit makakatanggap tayo ng katulan sa hindi paggawa ng mabuti. Bakit? Doon sa ikalawang Korinto chapter 5 verse 9 hanggang 10 sinasabi ni Apostol Pablo, Kaya't maging nasa tahanan o malayo sa tahanan ng aming mitiin ay bigyan siya ng kasiyahan sapagkat tayong lahat ay kailangan humarap sa hukuman ni Kristo upang bawat isa ay tumanggap ng kabayaran sa mga bagay na ginawa niya sa pamagitan ng katawan maging mabuti o masama. Nagsikap si Apostol Pablo na bigyang lugod ang Panginoon. Mabuhay man siya o mamatay. Ano yung nakakalugod sa Panginoon? Sa Lucas chapter 15 verse 10, sinasabi dito, Gayun din, sinasabi ko sa inyo, may kagalakan sa harapan ng mga anghel ng Diyos dahil sa isang makasalanang nagsisisi. Ang Diyos ay pinakanalulugod kapag ang isang makasalanan na narapat sa pagkawasak ay maligtas. Kapag nangangaral ang mga krisyano ng ibanghelyo at ang bawat tao ay naliligtas, dito pinakanalulugod yung Diyos. Nasisiyahan din tayo kapag may isang taong naliligtas. Tama po ba? At kapag maraming mga tao sa buong mundo ang naliligtas sa pamagitan ng pangangaral ng ibanghelyo, tayo ay napupuno ng kagalahan. Ngunit dapat lang ba tayong magalak? Wala ba tayong anumang gagawin? Dapat tayong kumilos. Dapat, gawin natin yung nakakalugod sa Diyos. Sinasabi na at ang bawat tao ayon sa gawa niya ay di ba niya gagantihan? Ayon sa mga bagay na ginagawa niya sa pamagitan ng katawan, maging mabuti o masama. Yung pagkilos ayon sa kalooban ng Diyos ay mabuti. Ngunit yung pagkilos na sa kabaliktaran nito ay masama yung mamuhay ayon sa laman ay masama, ngunit ang mamuhay ayon sa Espiritu ay mabuti. Ang nakakalugod sa Diyos ay mabuti at ang hindi nakakalugod sa Kanya ay masama. Hindi po ba? Sinasabi na hatulan niya kung ano ang mabuti at masama. Sa ngayon, maaari natin itong baliwalahin ngunit huwag natin kalimutan ang layunin kung bakit tayo nabubuhay sa mundong ito. Isipin niyo na ako ay nagmamaneho at nakita ko yung isang tao. Nung nakita ko yung isang tao na mamamatay sa isang aksidente sa kalsada, dapat bang isipin ko lamang na o oh, nakakalungkot naman sila ay mamamatay na? Nakakapanghinayang at lalagpasan lamang sila. Kahit gaano pa ako kabala, tungkulin ko na isakay ang taong iyon sa aking sasakyan, isugod sila sa ospital at dali-daling tumawag sa 911. Ito'y upang subukan silang iligtas. Kung tutulungan ko ang taong iyon kahit kaunti lamang, sila ay maaring mabuhay. Ngunit kung pipiliin ko lamang sila na lagpasan, naku ay masasangkot sa kanilang pagkamatay. Sa Lucas chapter 10, si Jesus ay nagsalita ng talinhaga. Sumagot si Jesus, may isang taong bumaba mula sa Jerusalem patungo sa Jericho at siya ay nahulog sa kamay ng mga tulisan. Hinubaran niya o hinubaran siya ng mga ito at binugbog pagkatapos ay umalis sila at iniwan siyang halos patay. Meron tao na inatake ng mga tulisan, binugbog at nasa bingit ng kamatayan. Siya ay mamamatay na. Merong isang pari na dumaan at nakita siya. Oh, siya ay natake ng mga tulisan. Siya ay mamamatay na. Napakamalas niya. At tinignan niya lamang ito at dumaan sa kabilang panig. At sinabing, Ako'y abala. Sa kabila ng pagiging pari, ay nagpanggap ito na hindi niya ito nakita tumalis. At, at meron isang libita na dumating at nakita ang lalaki. Ang libita ay ang masigasig na naglilingkod sa templo. Gayunpaman, Nakita ng libita ang lalaking, ngunit iniwasan ito at nilampasan. Ang pari at libita, ang mga taong naglilingkod at nagpupuri sa Diyos. Kayong paman, nang makita nila ang lalaking na namamatay na, ito ay kanilaan lamang dinaadaanan. Hindi ba malaga sa kanila kung ang lalaking ito ay mamamatay o mabubuhay? Ngunit isang samaritano ang dumating at nakita ang lalaki at tinulungan. Subalit ang isang Samaritano sa kanyang paglalakbay ay dumating sa kanyang kinaroroonan at ang kanyang makita ang taong ito, siya ay Kanyang nilapitan siya at tinalian ang kanyang mga sugat at pagkatapos binuhusan ng langis at alak. Pagkatapos inisakay sa kanyang sariling hayo, siya ay dinala sa bahay panuluyan. Ang Samaritanong ito ay kumakatawan kay Jesus at ano ang sinabi ni Jesus? Humayo ka at gayon din ang gawin mo ang mga tao na nakatanggap ng kaligtasan ay dapat na maging ikalawang Samaritano. Kung paanong tayo ay iniligtas ni Jesus, maaari ba nating tingnan lamang at lampasan ang sino man na namamatay? At iwasan sila? Makakatakas ba tayo sa harapan ng Diyos? Kung paanong tayo ay iniligtas ni Jesus, tayo ay kanyang inuutusan na humayo ka at gayon din ang gawin mo. At dahil wala na tayong sapat na oras, bibilisan ko na lamang at hindi na ako titingin sa mga talata. Sa Ezekiel 3, 17-19, sinabi ng Diyos kay Propeta Ezekiel, Anak ng tao, ginawa kitang bantay sa sambahayan ni Israel. Tuwing makakarinig ka ng salita mula sa aking bibig, bigyan mo sila ng babala mula sa akin. Kung bibigyan mo sila ng babala, sila ay mamamatay sa kanilang mga kasalanan nang hindi nakikinig. Kung hindi at hindi ka mananagot ikaw ay malinis mula sa kanilang dugo. Ngunit kung hindi mo sila bibigyan ng babala, sila ay mamamatay at ang kanilang dugo ay nasa iyong mga kamay. Siya ay kagaya ng tanod na nagbabantay kung mayroong kaaway na paparating. Kaya siya ay dapat na alerto. At kapag nakita niya yung kalaban, ay dapat niyang patunugin yung alarm at hipan ng trompeta bilang babala kapag ang kalaban ay paparating na. Kaya kung ang mga tao ay namatay dahil ang bantay ay hindi nagpatunog ng trompeta, ang responsibilidad ay maatang sa kanya. Ganito ang sabi ng Panginoon, pakinggan man nila o hindi. Ganito ang sabi ng Panginoon, sila'y makikinig ay makinig. Ang mga tatanggi ay tumangi Makinig man sila o hindi, meron tayong responsibilidad na ibahagi ang Ibanghelyo kung ating ibabahagi at pinini nilang hindi makinig, wala tayong responsibilidad dito. Ngunit kung hindi natin ibabahagi ang ebanghelyo, ito ay kagaya ng pag na ang mga tao ay pupunta sa impyerno ngunit tumatanggi na patunugin ang alarm kapag ang kalaban ay paparating na. Doon sa Roma chapter 1 verse 16 sinabi, sapagkat hindi ko ikinahiya ang ebanghelyo sapagkat ito ang kapangyarihan ng Diyos para sa kaligtasan ng bawat sumasampalataya, unay sa Hudyo at gayon din sa Griego. Ang pangangaral ng Ibanghelyo ay kapangyarihan na nagliligtas ng mga tao. Kaya paanong ikahihiya natin ito? Sa nagdaang panahon, kapag ang tao ay hinihimok na mag-evangelize, ang iba ay nahihiya. Sila ay nagbibigay ng mga flyers at kanilang sinasabi o pakiusap, maniwala kayo kay Kristo. Talagang nahihiya po sila kapag namimigay sila ng flyers. Minsan nakayuko lamang sila sa sabihin, oh, ito po, oh, ito. Ang, pagpapa, ang pagpapahayag ng ebanghelyo ay dapat mang ikahiya ng ganito? Noon, nung ako ay nag evangelize mag-isa, meron akong karanasan sa Gimji. Doon ay merong grupo ng mga tao na nagkakatipon na aking binahagian ng ebanghelyo. Merong isang diakono at mga nanay. Kaya tinanong ko sila, mahali ba ninyo akong gawa ng damit panlamig? Gusto ko ng half coat na may nakalagay na Jesus, Heaven, Resurrection sa harapan at magsisi at manampalataya sa ebanghelyo doon naman sa likuran. Merong malaking design. Tinanong nila, anong gagawin mo rito? Sinabi ko, susutin ko ito. Kahit wala akong sinasabi, babasahin ito ng mga tao, magsisisi at mananampalataya sa Ebanghelyo. Ngunit ang ibang tao ay sumagot, oh, hindi, iyan e ay nakakaya, pakiusap huwag. Gayunpaman, yung no na nakatanggap ng kaligtasan na ay nagsabing, gagawin ko ito para sa iyo. Kaya siya'y gumawa ng navy half coat na may nanakalagay Jesus, heaven sa harapan. Dito sa harapan. Jesus, heaven. Magsisi, manampalataya ng, sa ebanghelyo sa likuran. Kaya't sinuot ko ito, nagdala ng Biblia, sinuot ko. Kahit wala akong sinasabi, nalalaman ng mga tao ang Jesus, heaven resurrection, at eternal life magsisi at manampalataya sa Ebanghelyo. Sila mismo yung nagbabasa nito. Kahit ako ay nakasakay sa bus, binabasa ito ng mga tao, ito ay nakakatawa. Sa una, ito ay nakakaya. Ngunit nang napag-isipan kong subukan itong gawin, kahit ako ay naiiyaman o hindi. At inisip ko na, ikinahiya ko ba ang ebanghelyo? Pagkatapos nito, ay hindi na ako nahiya. Kahit ako sumasakay sa train, dinadala ko yung aking bag para sa evangelism at isinusuot ang damit na ito. Nakita ito ng mga tao at tinanggap ito. Isang beses, nag-evangelize ako sa loob ng train at nakaupo sa bintana at mayroong tao na kumatok sa labas at ng bintana. Nang buksan ko ito, yung isang tao ay binigyan ako ng pera. Dahil siya ay naantig dito. Gayunpaman, kinalaunan ay hindi na ako nahiya. At pagkatapos, tinanggal ko na ang damit. Nang itinapon ko na ang damit, ang isang brother ay nagsabi sa akin, kukunin niya ito. Kaya ito ay ibinigay ko sa kanya. Maari ba nating ikahiya ang ebanghelyo? Ang ibang tao ay nahihiya na magbasa ng Biblia sa harap ng ibang mga tao. Nakakaya ba magbasa ng Biblia sa harap ng ibang tao? Dapat natin itong matapang na buksan sapagkat hindi ko ikinaihiya ang Ebanghelyo, sapagkat ito ang kapangyarihan ng Diyos para sa kaligtasan ng bawat sumasampalataya unay sa Hudyo at gayon din sa Griego. Sapagkat ang sino mang ikinaihiya ako ay ak at ang aking mga salita sa mapang mapanglunya at makasalanang saling lang ito ay ikahihiya rin naman niya siya o ikahihiya rin siya ng anak ng tao. Pagdating niya na sa kalwalatian ng kanyang ama, nakasama ng mga banal na anghel. Sinasabi ng Biblia na kung ikinaiya natin ng Panginoon, ikinahiya rin tayo ng Panginoon. Hindi tayo sigurado na kung ano ang mangyayari. Paanong ating ikahiya ang Ebanghelyo? Sa Roma 1.14, sinabi ni Apostol Pablo, ako'y may pananagutan sa mga Grego at sa mga Barbaro, sa marurunong at gayon din sa mga mangmang. -mang kaya sa ganang akin, nasasabik din akong ipangaral ang ebanghelyo sa inyong mga nasa Roma. Tayo ay merong utang. Kanino tayo may utang? Huwag kayong magkautang sa, ng anuman sa kanino man kundi mag-ibigan sa isa't isa sapagkat ang umiibig sa kanyang kapwa ay nakakatupad na ng kautusan. Ang Panginoon ay namatay para iligtas tayo at marami ang nagsasakripisyo hanggang kamatayan at marami ang nagsakripisyo at namatay bago ang Ibanghelyo ay dumating sa atin. Kaya tayo ay mga naligtas ay may ay mga taong mayroong utang. Ang pangangaral ng ebanghelyo ay katulad ng pagbabayad sa utang. Ang mga tao na hindi nangangaral ng ebanghelyo ay mga tao na walang pakialam sa pagbabayad ng utang. Ang mayroong mga utang ay mayroong responsibilidad na magbayad ng utang. Kung hindi sila magbabayad ng utang, ito ay kasalanan. At ang kanilang makibahagi sa kahirapan at pagsasakripisyo para sa ebanghelyo ay maling katotohanan sinasabi ko sa inyo maliban ng butil ng trigo ay mahulog sa lupa at mamatay ito ay mananatiling nag-iisa ngunit kung ito ay mamamatay ay nagbubunga ng marami Si Jesus ay nahulog sa mundong ito at naging gaya ng butin ng trigo upang iligtas tayo. At ang tanging anak ay namatay upang ang maraming mga tao ay maipanganak. Dapat tayong magsakripisyo gaya ng butin ng trigo. Ang mamatay ay sakripisyo kung kinakailangan ng ating oras, pera, kalayaan, kasiyahan at buhay ay dapat isakripisyo. Kung walang sakripisyo, ay walang kahit anong uri ng gawain ng Diyos. Kaya nga sa gawa, chapter 20, verse 24, sinabi ni Apostol Pablo, ang ministeryong tinanggap ko sa Panginoong Yesus, ngunit hindi ko'y tinuturing ang aking buhay na mahalaga sa aking sarili. Ang matupad ng ministeryo ay ang ipangaral ang Ibanghelyo. Iyahandog ko ang buhay ko ng isang daang beses. Sa katunayan, dumana si Apostol Pablo ng maraming pagdurusa para sa Ebanghelyo at pumunta siya sa Roma upang ipangaral doon ang Ebanghelyo at doon ay pinagutan siya ng ulo. Sa tuwing ipapangaral ang Ebanghelyo ay merong pagdurusa at sakripisyo. Dapat nating malaman na ang Ebanghelyo ay maipangaral sa pamagitan ng pagdurusa at sakripisyo ng mga Kristiyano. Sa Lucas chapter 16 verse 9 hanggang at sinasabi ko sa inyo, makipagkaibigan kayo para sa inyong mga sarili sa pamagitan ng mga kayamanan ng kalikuan upang kung ito'y maubos na, ay kanilang tanggapin kayo sa mga walang hanggang tahanan. Anong ibig sabihin nito? Dapat nating ihandog maging ang ating oras, gayon din ang ating salapi upang maipangaral ang Ebanghelyo. Maraming salapi ang kailangan isakripisyo para may ang Ebanghelyo. Makipagkaibigan kayo para sa inyong mga sarili sa pamagitan ng mga kayamanan ng kalikuan. Anong uri ng pakikipagkaibigan? Hindi nito ibig sabihin na makamundong pakikipagkaibigan. Sa Juan chapter 15 sinabi ni Jesus, walang may higit pang dakilang pag-ibig kaysa rito na ibigay ng isang tao ang kanyang buhay dahil sa kanyang mga kaibigan. Kayo'y aking mga kaibigan kung ginagawa ninyo ang mga bagay na aking inuutos sa inyo. Iniligtas tayo ng Panginoon, tayo ng mga makasalanan at inihandog ang kanyang buhay upang gawin tayong kanyang mga kaibigan. At dapat din nating ihandog ang ating oras at kalayaan upang maligtas ang iba pang mga ligaw na kaluluwa. At patungkol sa kayamanan, dapat nating ialay ang ating kayamanan para sa pangangaral ng Ibanghelyo. Alam ninyo po ba, kailangan natin ng marami nito dapat tayong magpadala ng mga misyonaryo. Hindi ninyo po alam kung gaano kalaki ang kailangan para sila maipadala. Kung wala tayong pakailam tungkol sa pera, ay hindi po natin ito may papadala. Ang ating Church sa Korea ay nagpapadala ng maraming mga missionary sa 83 na mga bansa at meron na rin tayong maraming mga local ministers. At halos lahat ng mga bansa na na-evangelize na natin ay may hirap na bansa. Kaya kailangan nating magpadala ng budget para sa kanila. Kailangan po natin ng malaking pledge para sa evangelism. Ginagawa po ito ngayon ng ating church. At wala tayong problema dito dahil ang ating church ay lumalaki na. Bagamat hindi ako makapunta sa ibang bansa bilang missionary, gayon man, dapat tayong magkaroon ng pag-iisip na makapagpadala ng missionary. Kapag nakikita ko po ang World Mission Offering, sa totoo lang, napakalaki po nito. Kaya naman ang Ibanghelyo ay makapangyarihang na ipapangaral sa ngayon. Kung wala nitong sakripisyo, hindi po tayo makakapag-evangelize. Ang Diyos ay makapangyarihang kumikilos, kaya para dito, ang ating tapat na panalangin at sakripisyo ay hindi nawawalan ng kabuluhan o mawawalan ng kabuluhan. Kaya, makipagkaibigan kayo para sa inyong mga sarili sa pamagitan ng mga kayamanan ng kalikuan. Kung may isang taong naligtas, siya ay nagiging kaibigan natin. Kapag ang mundong ito ay natapos na ang kaibigan natin na ating na-evangelize ay tatanggap ng walang hanggang at tatanggap sa atin sa walang hanggantahanan. Ang walang hanggantahanan ay ang langit. Kapag pumunta na tayo sa langit, ay tatanggapin tayo ng Panginoon at ang taong naligtas, na naligtas sa pamagitan ng ating direktang sakripisyo at ang mga taong naligtas sa pamagitan ng paghahandog ng kayamanan para sa indirect evangelism bagamat hindi natin kilala kung sino-sino ang mga naligtas, alam ng Panginoon ang lahat ng ito. Kung sino ang mga naligtas at kung sino ang na-evangelize sa kanila. Kaya, tatanggapin nila tayo ng may kagalahan. Nung minsan pumunta po ako sa isang lugar o kapag sinasalubong po ako, binibigyan ako ng um, bugkos ng bulaklak sa liig. Pero nung minsan pumunta ako sa malayong lugar, dumating ako sa airport, wala man lang sumalubong o tumanggap sa akin. Gano'n nga ito nakakalungkot. Kapag pumunta na tayo sa langit, sino ba ang tatanggap sa atin? Hindi po ba alam, hindi po natin alam kung sino ang naligtas sa pamagitan ng ating sacrifice at offerings subalit alam ng Diyos ang lahat. Kilala ng mga taong ligtas kung sino sila. Kapag dumating na ang oras na ito, ang ating kaalaman ay malulubos kung paanong lubos tayong nakilala ng Diyos. Kaya naman, tatanggapin tayo ng isa't isa. Let us give our whole selves and possession to spread this gospel. Ang Ibanghelyo ay hindi kusang na Sa ikalawang Tometeo chapter 1 verse 8, bago ang huling araw ni Pablo, sinabi niya kay Tometeo, huwag mong ikahiya ang pagpapatotoo sa ating Panginoon ni sa ating sa akin na bilanggo niya, kundi makipagtiis ka alang-alang sa Ebanghelyo ayon sa kapangyarihan ng Diyos. Kundi makipagtiis ka alang-alang sa Ebanghelyo ang Diyos ay makapangyarihang kumikilos sa gitna ng mga taong nagdurusa para sa evangelism. Ang Diyos ay hindi kumikilos sa kuripot at sa mga taong makasarili. Ang pangangaral ng Ebanghelyo ay hindi paraan ng pagkakakitaan. Hindi ginagamit ng Diyos ang mga taong nag evangelize para lamang kumita. Tingnan po ninyo sa Biblia, saan ninyo ito makikita? Ito ay para sa mga taong handang mamatay para sa Ebanghelyo ang tumatangging mag-evangelize ay pagsasawalang bahala at pagtanggi sa gantimpala at walang hanggang kalwalatiang naisibigay ng Panginoon. Sa Apokalipsis chapter 2 verse 10, dito sinabi, "Maging tapat ka hanggang sa kamatayan at ibibigay ko sa iyo ang korona ng buhay." Pagkatapos nating maligtas, kung ilalaan natin ang ating panahon, ang ating kabuhayan, ang ating kalayaan at kaligayahan, maging ang ating buhay para sa Panginoon at sa Ebanghelyo, ay merong walang hanggan at maluwalhating gantimpala para dito. Sa mga Roma 8, 18 sinabi kong tunay nga nagtitiis tayong kasama niya upang tayo iluwalatiin ang kasama niya ang ating pagdurusa at sakripisyo ay pansamantala lamang, subalit ang kalwalitian ay magpakilanman. Ngayon din, sa ikalawang korinto chapter 4 verse 17, sapagkat pagkatinianda tayong nitong magaan at panandali ang kapigatayan para sa walang hanggan at di masukat na kalwalatian. Gaano man tayo magsakripisyo para sa Panginoon, ang kalwalatiyang ipina, ipinangako niya sa atin ay kamangha-mangha at magpakailanman. Pero bakit ninyo po ito tinatanggihan? may lang nagsasabi na wala akong pakialam sa gantimpala, mahalaga lang naman eh, makapunta ako sa langit. Kapag tumayo ka sa harapan ng Panginoon ngayon, tingnan natin kung masasabi mo pa rin ito. Mapagtatanto mo kung alam ko lang. Sinabi sa unang Korinto, chapter 15, verse 58, Kaya mga kapatid kong minamahal, kayo'y maging matatag, hindi nakikilos. Hindi nakikilot sa pamagitan ng pag-asa na laging sagana sa gawa ng Panginoon yamang nalalaman ninyo na hindi walang kabunuan ng inyong gawa sa Panginoon. Na laging sagana sa gawa ng Panginoon. Susuklian ng Panginoon ang ating pagpapagal ng walang hanggan at malwalhating mga bagay. Ito ang dahilan kung bakit kailangan nating gumawa ng higit pa bago tayo humarap sa Kanya. sa Apocalypse chapter 22 verse 12, ako'y malapit nang dumating at dala ko ang aking gantimpala upang gantihan ang bawat isa ayon sa kanyang ginawa. Ang Panginoon ay nagnanais na mabilis nang dumating upang ibigay sa atin yung gantimpala. Dala ko ang aking gantimpala upang gantihan ang bawat isa ayon sa kanyang ginawa. Bagamat ang kaligtasan na natanggap natin ay pantay-pantay sa pamagitan ng biyaya ng Diyos, ang kalwalati ang tatanggapin ng bawat isa ay magkakaiba kung paanong namumuhay ang bawat isa para sa Panginoon at sa Ebanghelyo pagkatapos niyang maligtas. Yung kalwalatiyang iyon ay man. Sa unang Korinto chapter 1 ver, uh, chapter 3, maging dito sinasabi na maaring magkaroon ng kahiyahiyang kaligtasan. Isipin niyo po, yung iba ay tumatanggap ng gantimpala pero ako wala. Habang nasa graduation ceremony, may ilang tumatanggap ng mga awards for excellence para sa perfect attendance at kung ano-ano pang mga achievement. Hindi ba nakakaya kung wala kang matatanggap ng kahit isa? Kaya sinasabi, maging tapat ka hanggang sa kamatayan at ibibigay ko sa iyo ang korona ng buhay. Kahit na walang kabuluhan ang mga bagay sa mundong ito, ang ating buhay na ipinamumuhay para sa Panginoon at sa Ebanghelyo ay hindi kailangang maging walang kabuluhan. Gayunpaman, may ilan na nagsasabi na ligtas na ligtas na sila, subalit hindi nagpapakita ng interes sa evangelism. Kaligtasan ba talaga ito? Kapag nakikita ko yung mga ganitong tao, minsan nagdududa ako kung sila ba talaga ay naligtas. Talaga bang meron silang pag-ibig at buhay ng Panginoon? Paanong wala silang pagpapahalaga sa mga taong nakapalibot sa kanila na napapahamak? Hindi po ba kayo bibili ng tinapay kapag nakakita kayo na nagugutom? Kapag may nahulog sa tubig, hindi ba kayo lulusong upang iligtas sila? anong mangyayari sa mga nakakaawang mga kaluluwa sa paligid natin? Napakarami ng dapat nating gawin para maipangaral ang Ebanghelyo. Kaya naman, ibinabahagi ko sa inyo ang tungkol sa pagdadala ng ani bago ito lumipas. Gaya kung paanong tinitipon ng tao ang mga butil sa bukit sa panahon ng anihan. Ngayon pa man, sinasabi sa Jeremias chapter 8 verse 20, ang pag-aani ay nakaraan, ang tag-init ay tapos na at tayo ay hindi ligtas. Ang pag-aani ay tapos na, ang tag-init ay tapos na. So balit sa mga buti ay umiiyak. Walang sino man ang pumupunta para tayo ay anihin. Walang sino man. Ang mga buti ay naghihintay sa karit ng pag ng mag-aani. So balit walang umaani. Ang pag-aani ay patapos na at hindi pa rin tayo ligtas sumisigaw sila nang may pagtangis. Ano pong gagawin ninyo? Magbibingi-bingihan? Meron tayong dapat gawin. Kapag ibinigay natin ang lahat nating makakaya, ang Diyos ay kikilos. Kaya bago dumating ang Panginoon, dapat matapos ang pan bago matapos ang banahon ng biyaya, bago dumating ang gabi, kung saan wala nang makakagawa, bilisan nating ipangaral ang Ibanghelyo sa maraming mga kaluluwa para sila ay maligtas. Hindi po ba sa pamagitan ng church natin, mabilis na, na ipapangaral ang gawain ng kaligtasan sa buong mundo? Patuloy po tayong manalangin, magkaisa, mag-evangelize at sama-sama po tayong magsakripisyo upang matupad ang makapangyarihang gawain ng Diyos. Gawin po natin ito ng magkakasama. Manalangin na po tayo. Mabagin namin ng mga Diyos salamat po sa pagpapakita sa amin ng habag at pag-ibig sa amin na mga minsang naligaw sa kasalanan at pag-ako sa sumpa at na nararapat sa amin. Panginoon, dumanak po ang mahalagang mong dugo upang patawarin ang aming mga kasalanan magpakilaman nang wala kaming anumang ginawa. Salamat po sa biyayang ito ang aming mga katawan at kaluluwa ay parehong sa iyo, hinihiling po namin na mabuhay sa nalalabi naming panahon para sa iyo at sa iyong ibanghelyo. Napakaraming ligaw na kaluluwa sa paligid namin ang hindi pa naliligtas. Ang aming pamilya, kamag-anak, kaibigan, kapitbahay at marami pang iba. Alam po namin na kung hindi namin ibabahagi sa kanila ang Ibanghelyo, ay hindi sila maliligtas. Panginoon, tulungan mo po nawa kami na hindi masayang ang mga pagkakataon na ibinibigay mo sa amin. Nawa ang aming oras, kalayaan, kaligayaan at ang aming pinagkakakitaan ay magamit ng mahalaga para sa pagpapalaganap ng Ibanghelyo at maisakatuparan ang dakilang gawain na makakalugod sa iyo. Gamitin mo po ang lahat ng ito ayon sa iyong kalooban. Sa pangalan ng Panginoong Iso Kristo, ito ang aming panalangin. Amin.